Good morning. Good morning sa lahat ng manonood dyan sa YouTube channel natin, Alipin Jesus Nazareno. Pakishare na lang po yung video natin. Kawawa naman po yung nagawa na ako ng temporary Facebook po. Maraming po nagme-message doon kung pwede sila pumunta kahit di nakalista. Pwede naman po kayo pumunta, kaso nga lang hindi natin ma-replyan kasi hindi ako makapasok sa channel ko. Kaya pakishare na lang po na pwede pumunta kahit di sila nakalista. Pero nag-ano na ako doon, ewan ko lang kung mapabasa nila. Gagawa ko ng Facebook page. Mamayang gabi. Nakimunik, kulang-kulang 1,000, nasa 6,000 yung Facebook page ko ng mga friend ko sa kanya at yung friend niya sa akin. Irarambol lang muna yun. Temporary lang naman yun. Ako na magsasabi na i-close ko yun pag bumalik na sa February 16 ng madaling araw yung Facebook page natin at saka yung Facebook ko. Karoon tayo ng temporary error kasi may nag-hack. Ngayon, pag naibalik yun, malalagyan ko na ng PIN. Para kung may magbubukas, tumutunog ulit sa cellphone ko. Ano naman? Sabi ko na lang po. Nasaan mo? Tadi, dumating si Tobe, sabi mo huwag nyo napakainin dalang maliit. Yung tatlong malalaki na lang. Sarado mo bibig. Morning po, Apo Andy. Pwede po bang bumatapal ng likod ng tubo kasi mawala yung sakit? Ano? Tubo? Bagat tapal sa likod ng tuba ba yan? Tuba yata yan eh. Para mawala yung sakit. Pwede po yun, tuba-tuba. Oo, hindi yan tubo. Tuba po yun, tuba-tuba. Pwede po siya patapal, lagyan nyo lang po siya ng langis. Tapos kuha kayong kandila. Sarin nyo po yun doon. Para pagka may init, lagyan nyo po sa likuran nyo. Tuba-tuba, opo. Kagabi nakakatawa yung pasyente kung nandun tayo sa Facebook page, siguro matatawa lahat yung walang 115 125 viewers natin eh. Yung isang matanda lumabas talaba. Yung kagabi, pinaligo yung sili na may mantika. Tapos, nilagyan ng butiki. Pero naka-upload na yan dyan. Pasma lang yun at binat. Natawa tuloy ako. Ano naman kayo sunod? Siguro. Nagagak na ilalabas. Tapos lagyan po ba ng langis? Binili ko po sa iyo. Opo, pwede po yun, yung langis. Ano nyo po doon sa kandila? Bumalik po kayo kung may sakit pa kayo sa likuran kasi namamaga po yan pag minsan talaga. Hindi may iwasan. Good morning po. Pero magda-live pa rin ako rito sa YouTube channel natin. Kaya mamayang gabi magagawa ko ng Facebook page. Ang nakalagay doon tatak, wala mo na yung Apo Hunter kasi alam niyo na yung Facebook page ko. At kung saan naman pala magbubukas yun, galing ako sa computer. Sabi doon sa computer ng mga cellphone, nag-automatic daw yun, talaga nagbubukas daw yun, kahit di mo na pindutin. Ayun nga lang, medyo daw matagal kasi. Kaya daw nagkaganon yun, may nag-hack daw ng Facebook page ko. Sabi niya, sunod, kung anong nandun sa YouTube channel mo, gawin mo yung pin. Yung ginawa mo dating pin sa YouTube channel mo, gawin mo yun para hindi nila mabuksan. Dati tinuro na ulit sa akin eh. Ibig sabihin, sinarado pala ng Meta, kusa niya pala sinarado. Kasi may gumagamit. Binubuksan niya. Alam mo naman yung mga tao may Ganyan na yun. Mga tao walang gagawa ka rin. Pero, kasama ka.
Alam niyo na yun. Mga taong nainggit. Kasi pag napasok nila yun, pwede sila mag-ano doon. Sila na magkocontrol ng ano ko. Ng access doon sa Facebook page ko. O, ganun pala yun. Talagang sinasadya pala ng ano yun, ng Meta daw. Ng Facebook. Kaya binigyan ako ng code number. O, pag nagbukas yun, yun lang ang pipindutin ko, automatic yan. Hawak ko na ulit siya. Ano na lang. Ano ba sa number 1? Ano? Ano sagot ba yan? Ate, halika na dito. Ano ba sa may isa na appointment? Alauna. Ano sakit niya? Ano daw po sa picture? Makikita ko sa live. Hindi naman niya katutok sa kanya. Sa akin yan harap. Umupo ka rito, hindi ka niya makikita. Huwag ka matakot sa camera. Matakot ka pag di ka pinagalingan ni Papa Jesus. Ano ba yung sakit mo? Sa thyroid po. Thyroid. Tapos, parang nadadamay na sa heart level. Tapos, yung sugar ko tumataas din. Yung cholesterol. Ilan taong ka na ba? 36. Inanganak mo? Wala pa. Wala ka pang anak? 36 years old ka lang? 36? Taga saan ka? Bulacan. Yun ang sinabi ng medisina. Hmm. Bang nagpa-check up ka kaya mo nalaman. Okay. Pero sa albularyo ba nagpatingin ka na? Ako. Ay, pati pala yung katawan ko sa mga sakit ko. Minsan parang hindi ako makalako. Ano ba trabaho mo? Nurse ka? Public? O private? Parang katulad yung si ano, yung kahapon, si Hawaii. Si Hawaii. Ganun din na sa kanito niya. Si Hawaii. Thyroid po. Yung sumasakta ng katawan. Minsan yung Bugbugin niyo na yung chart. Dugin. Katulad kahapon. Martilyo ate. Lagyan Baso. ng martilyo. Baso. Martilyo maso. Tanda ka. Bubugin ka na. Kung paano niya po, bubugin na na. Kung wala kang martilyo maso. Ita sa pala si tata. Sa albularyo nagpatingin na? Hindi pa po. Hindi pa. Tingnan ko muna sa espetor. Baka may nagagalit sa'yo. Pag may nagdarasal, tingnan mo. Kasi galing ba ang Egypt? Hindi ko siya naramdaman. Sa Egypt, Hindi ko alam. Ano pa naman din, nakatatangugan. nagkaroon ka ng traumatic sa mga Egypt. Mga kung nagkagusto sa yung taga-Egypt, magkakalit sila sa walang Diyos. Hindi po, asawa ko po siya. Ha? Asawa ko po siya. Ano naman magaling sila magdasal. Magagaling magdasal ng Egypt eh. Ng mga Latin. Oh. Tsaka yung Nepal. Yung Nepal, tsaka yung ano, Egypt. Malakas po yata yung ano doon. Oh. Malakas yung mga black magic nila sa Egypt. Meron akong ginamot yung dati. Oo, nakasuka ng araw. May gusto kay ate. Kaya ayaw naman ng babae. Mm. Ayan po yung dati. Ay, palang ano po, yung breast cancer na ano, yung taga-Tarlac. Sa pala yun, gusto ng taga-bansa. Gusto siya ng ibang taga-bansa. Meron pa ako dati ginamot, hindi pa ganito to altar. Hindi siya marunong magsalita ng gano'n, pero nagsalita siya. Mabuti na lang yung kapatid niyang lalaki, nakakaintindi ng konting lyrics sa gano'ng salita. Eh, tinatanong niya kung sino siya. Sinasabi na nakita niya daw yung kapatid, yung babae nito, doon sa may lugar na bawal yung mga babae, nagkatitigan sila sa mata. Bawal daw yun. Tapos, dinasalan niya daw. Oh. May tawag doon eh, nakalimutan ko lang. Sabi ng ano. Tapos yung tinatanong, bagay sabi naman ng kapatid niya, hindi pa daw yung marunong din gawa yung gano'n salita. Siya pwede kasi matagal na siya sa bansang gano'n. Naunawahan niya yung salita. Itong kapatid niya, nasa 3 taon pa lang daw, hindi yung matutunan niya ng pag-bistas ng yung gawa yung salita.
Pakiubad yung medya sa kanan. Para torture yung mga daliring yan. Kapit na namin yan. Hmm? Oo. Pag nag-appointment ka, ika ka na. Yan na. Tungkol, may tungkol kami yan. Magandang umaga po. Baka po kasi napagod lang po kayo niya kung nakamotor lang po kayo. Nakakapagod talaga yung motor na single. Pag lalo po hindi kayo sanay sumakay dahil yung hangin. Para siya po sinda. Yung NMAX binigay sa akin. Mag-iisang taon na, wala pang 1,000 din natak. Bihira lang gamitin. Hindi siya marunong sumakay ng motor. Pag nasasakay, lalagnat. Kaya yung motor, nakakulambula. Yung iba nga nagkakagusto ng NMAX eh. Nasaan tubig niya? Kami tadi pa. Dito niya. Sabi niya, galing daw siya ng nakaraang araw dito. So, wala ka ng motor. Pangalan? Jenny. Totoong pangalan to ha? Amin. Middle name? Middle name? Middle name. Di Magiba. Di, ano yun? Hindi. Di Magiba. Yung apelido mo, Di Magiba. Sino? Good morning sa iyo. Elizabeth Lopez, Nora Manansala, mega shoutout po. Oh, temporary ha. Kailangan ko si Monique Dominguez. Lahat ng mga ticket na bumili sa kanya, nakita ko kanina kasi nagbago ako ng Facebook page, Facebook muna. Nakita ko sa kanya nasa 6,000 lahat. Oh, kailangan ko muna si Monique Dominguez para i-share niya yung Facebook page natin pag nag-live ako. Buti na lang, taga rito si Monique Dominguez. Ang asawa ni Kenneth Mortel, yung pogi niyang asawa. Kaya, antayin nyo, pag nag-live tayo doon, ikaka-paste ko dyan yung link, o kaya pag iba kasi di alam yung link eh. Pipaste ko na lang yung mukha dyan ng Facebook page natin. Temporary lang yun ha. Pag sa 16 nag-open yun, ako mismo magla-live doon at saka magpo-comment na huwag na kayo pupunta rito. Bibigyan na lang natin kay Tupi yun. Doon na lang natin pakakantayin si Tupi. Kasali natin ng vocalist. Das note kayo sa kanya. Papalitan natin yun ng Chris. Kasi pangalan ni Tupi, Christopher. Kaya magiging Chris. Chris, so. Kailan na kumain? Ano ni nervyos? Nanginginig. Ay, nako. Dalawang lalaki ko. May nagdarasal sa kanyo. Mukha ba akong magsisinungaling lang dito lang? Nasa templo ako ng Diyos din ako naggagawa ng kwento. Hindi ko gagayahin yung ibang yung albularyo na may lalabas dyan, may lalabas dyan palaka. Kagabi nga, may lumabas na nakakadiri po yun, lalagyan ka ng butig sa loob ng bibig mo. Sasabihin niya, lumabas, nilagay. Alam nyo, minsan kung gusto nyo talagang gumaling minsan, paparangkahin ko na kayo. Lagi ko sinasabi sa inyo, magdasal po kayo. Hindi kung ano-ano po nag-iisip nyo. Masabi lang ng ibang albularyo, naniniwala naman agad kayo. Tandaan nyo, ang albularyo tatlong klase. Isa sa dilim, isa sa elemento, isa sa liwanag. Pikit. Yun ang gumagana, Yung sakit. Dalawang parako. Ilapag yung paa. At para ma-torture na sila lahat. Dumilad ka muna, huwag ka munang pipikit. Ihurong mo yung bag mo. Dito mo ilagay para pag nawala yung pera, kung pagkintangan mo. Pakinig ka sa akin. Itong kamay mo,
Temporary yan, hindi mo kamay yan. Kikiristo yan. Ang gagawin mo, itong kamay na yan, pag sinabi kong iangat mo na. Pero hanggang hindi ko pa sinasabing iangat, huwag mong gagawin. Ilalagyan pa yan ng cross. Lahat ng sakit ng ulo mo, huwag kang sasabihin mo kay Kristo na huwag mo sasabihin sa kanya gusto mong gumaling. Kaya ka nga pumunta sa kanya para gumaling. Humingi ka ng kapatawaran sa lahat ng nagawa mo kasalanan. Ama, ipunin niyo po ng mapagpalan yung kamay dahil kamay niya nito ang aking karamdaman sa sakit ng ulo at ang aking mga mata upang mabasa ko ang dapat kong mabasa. O, ipunin niyo po ang aking ulo upang bigyan niyo po ako ng liwanag at kapayapaan ng aking isip upang magamit ko ito sa mabuti. At ipunin niyo po ang aking mga lig upang ang aking mga katawan ay umayos. Ang aking mga kamay, dibdib, sikmura, para ko'y makakain ng maayos at makatanggap ng physical at spiritual ng aking katawan. At ipunin niyo po ang aking tuhod upang makalakad ako ng maluwalang hati kung saan man ako, dadalhin mo. Okay mo na? Bahala ka na dumugtong. Pag tinatapon mo yan, sabihin mo in Jesus' name. Galing sa puso ha. Huwag kang didilat. Kasi huhulihin pa yung kalaban mo. Pikit pa po. Pikit po habang ginagawa ko. Oo. Kapigit ka lang. Para ka lang- Pagka-cross, tsaka ako gaganon. Ha? Pagka-cross po, tsaka ako magaganon. Pag hindi ko ba sinasabing iangat mo yung kamay mo? Ay, gaganon na. Oo. Pagka-angat po, gaganon na. Pag inanong ko yung kamay mo, angat mo na sabay sila. Pag Pikit na ba ako? Piki. Isipin mo ba, ay hindi ako na pumikit, tingnan mo muna to. Pag, Saglit lang. Pakiramdam mo, di ba nakapush na? Tingnan mo kung masasaktan ka. Mahina, di ba? Amin. ano, Ayan o, gumagana na, di ba? O, tingnan mo. O, di ba naalala mo kanina yung push, ganun pa rin? Ayan o. O, di ba? Tao yan. Dapat yan, hindi ka masasaktan. Amin. amen. O, yan o. O, di ba? Wala siya sakit. Kahit diinan ko ng kahit i-push ko na ng todo, hindi siya sumasakit, di ba? Kahit amin, sa pangalan ni Kristo. Amin, sa pangalan ni Kristo, walang power. Ibig sabihin, wala nang nakisa sa elemento. Pagdating, sa pangalan ni Yeso Kristo, amin. Yan o, gumagana. Tao, di ba? O. Pero yung push ko, mararamdaman mo, mahina lang. O, naintindihan mo na. Pero kahit dito sa kabila, kahit pinipitin ko yung daliri mo ganyan, hindi siya nasasaktan, no? Okay. Ibig sabihin, walang nagagalis sa elemento. Puro tao, kahit itong tao. Okay na? Pero pag, ano, pag ginagawa nyo, nakadilat pa ako. Pag, Pikit na. Pikit na lahat. Lahat. Oh my God. Ano naman na nagdarasal ka kay Papa Jesus na kalilatan yung mga mata? Hindi po. Sige. Kaya, pangalan, yung unang konti. Amin. Panginoong Yesu Cristo, kung gagawin. Panginoong Jesus, Amang Nazareno, magandang umaga po. Nasa inyong harapan ng iyong anak na si, pangalan. Nananalig ako at sumasampalataya sa iyo na tinitingin ko ang aking panalangin bilang anak at hindi pumarito sa lupa. Kung sino man po nagdarasal sa kanya, tao man ito, Espiritu, ay nililipin ko sa pangalan mo. At kayo po unat magharis kanyang buhay, at sino man nagagalis katawan ng pag-aari nyo, ay maghari ang kabutihan sa kanyang puso at isipan, sa pangalan ni Hesus Kristo. Amen. Finish. Paspas, manda, dagdagan ng kuryente magnetiko. Yan na, finisin mo lahat yan. Magsisimula na yan. Tulo, balikat. Lahat. Lahat natin gatuloy. Sige, pagpatuloy, huwag may didilat yung mga mata mo. Pag tinatapon, ano sasambitin? In Jesus' name. In Jesus' name, ang babanggitin. Mega shoutout po sa lahat na nanonood dyan. Para po sa mga maggabot sa inyo. Salamat po. Salamat din po sa inyo. Good morning po, Apo Andy. May gamutan po ba sa Friday? Papadala po ako ang tatay ko. Meron po bukas yung Friday. Sinabi ko sa inyo, pumunta kayo hanggang gusto nyo pumunta. Basta Martes hanggang Biyernes lang. Pero February 14, huwag kayo pupunta. I-date nyo yung mga asawa nyo. Mag-date kayo lahat. Ilibang nyo yung sarili ni Kristo. Tulo, balikat. Pumunta lang kayo, agahan nyo lang. Gagawa tayo ng Facebook page mamayang gabi. Ikakapilink ko lahat para mapunta mo na yung mga followers natin doon sa bago. Pero temporary lang yon. Para po yung mga nanonood. Papalitan natin ng pangalan. Ang ilalagay lang natin, Tatak. Tatak. Jesus Nazareno. Yan po nang gagawin kong title muna. Tatak Jesus Nazareno. Makikita nyo naman po yun. Update yun. Update. Pag sinabing update, makikita nyo po yung date. Oh. Makikita nyo po yung date doon. Ilalagay ko yung mukha namin ni Apo Sinda. Latest.
Ipagpatuloy mo, lalabas na yung init natin. Yan na daw. Umpisa mo na daw sa pangalan ni Yeso Cristo. Amen. Yan na. Pikit. Yan na. Gumagana na. Umanda ka na. Basbas natin, basbas, Dennis. Nasaan ang init? Saan na pumupunta ang init? Huwag yan, may init talaga yung papel. Diyan sa katawan mo, saan pumupunta ang init? Wala pa sa ulo mo? Paspasan mo, para gumana ng gumana. Huwag mo itong pansinin, talaga may init yung papel niyan. Dagdagan ng kuryente, magnetiko. Yan na, gumagana na. Lagyan ng banal na tubig sa buong katawan niya. Para malinis. Sige, basbas. Pababa ang tapon, huwag mo pataas. Yan. Manalangin ka ng manalangin, may lalabas na malagkit din sa katawan mo. Sambitin lang si Kristo. Hanggang hindi ko sinasabing hintong katatawag kay Kristo, huwag mong gagawin. Tawagin mo siya ng buong puso at kaluluwa mo. Tumatawag ka sa kanya, pakikinggan ka niya, humingi ka ng kapatawaran. Ibang lahi ang nagdarasal siya, tandaan mo. Magagaling ito, mga Egypt. Bilip ako sa mga ano nila, laking bilo. Talagang pinag-concentrasyon sila. Once lang, isang focus lang tagang utak nila. Paano kaya nila nagagawa yung sobrang himasyon ng kanya ng pag-isip? No? Nakakasira ng utak. Bakit matatanda na kasi yung mga witchcraft doon, mga magkukulang. Meron yung dito ginawa. Hindi siya naman magsalita ng gano'n ng buhay, pero nagsalita siya. Tinanong ko kung bakit niya sinasaktan to eh. Yung kuya niya yung nagpapaliwanag sa Tagalog sa akin. Bawal daw yun makita sila. May pinuntahan kong kapatid ng babae doon sa lugar ng parang tambayan nila. Nagalit sila kaya di na sa nila. So, parang sabi, magulang daw, hindi sila maalala. Paspas ng paspas. Ano lumalabas sa balat mo? Malakit, mainit? Lumalabas na yung malakit. Medyo po. Yan na, magtutuloy-tuloy na yan. Lahat simula ulo, sikmura, balakang, hita, tuhod, marami pa yan. Dalawang lalaki yan, dalawang lalaki. Tao yan, tao. Maraming salamat po. Okay, shoutout po kila B. De La Peña. Shoutout kay Joby. Shoutout kay Nora Manansala. Ay, Manalastas pala, sorry. Mega shoutout po sa inyo lahat. Pasyente natin, ang kalaban natin, nasa ibang bansa. Hindi Pilipino. Mga payat na matatanda ito. Sige. Good morning po, good morning, good morning. Bea. Antayin niyo po ha. Mamaya lang. Kawawa po yung iba eh. Naawa ko dun. Kanina ko lang nakita ko lang ulit kanina kasi nagawa na ako ng panibagong Facebook ko eh. Meron po doon, marami nagko-comment po na gusto nila pumunta. Hindi po ba nila nakikita doon temporary plus iba yun? Nakalagay nga po yun doon eh. Sige. Hindi mawawala yung sama ng pakaramdam mo hanggang hindi nalilinis ito. Manalangin ka na manalangin. Huwag mo sasabihin kay Kristo na gusto mong gumaling. Ang kailangan mo sabihin kay Kristo, turuan mo akong mapalapit sa iyo. Ano pong dapat kong gawin? Anong kasalanan ko ay dapat ko'y patawarin niyo po ako? Huwag mo sasabihin wala kang kasalanan. Huwag mo sabihin, patawarin niyo po ako sa aking mga nagawang kasalanan. Ako'y tao lamang at nagkakasala sa isip, sa salita, sa gawa. Meron po ako i-upload na video mamayang gabi. Yung malignong maniglong kapre. O yung babae, kawawa yung babae, yung pumasok po yung dito, kala mo may nakatusok sa, hindi mo maintindihan kung may nakatusok sa buong katawan niya. Inusok ko siya ng kapre, masaya lang yung bahagi ng babae sa puwerta niya. Yung natapos kami, wala na, para lang siya naglakad ng diretso. Yung pumasok siya rito, kala mo meron siyang, may bakal na, may nabungo sa loob ng kanyang puwerta. Sabi ng kapre, matagal na niya pinagsasamantalahan. Ang ayaw ko lang, dapat hindi niya sinasabi niya sa asawa niya na matagal na pala siya nakakaramdam ng may umahawak sa hita niya kahit natutulog siya. Hindi niya na pinatagal sana. Kita mo, binaboy siya ng kapre. Yung lang, ginawa ko sa kapre, hindi ko na siya pinagbigyan. Ang ganun kasi, di na yung magbabago. Yung mga ganun maligno, yung mga masasamang espiritu, binabalik na sa impyerno yun. Wala na silang karapatan manatili sa buhay ng mga tao.
Ang itim pa nyo kagabi, no? Maitim na, maputla pa yung labi. Nung natapos kami, wala na. Para ng magic. Minagic ni Papa Jesus. O, upload ko po yun mamaya. Pero mas alam nyo, nawala po yung antok ko doon sa alam nyo, nawala yung antok ko, hindi doon sa kapre. Nawala yung antok ko, yung sinabi ni ate, yung butik, inilagay sa bibig. Tapos yung sili, kumuha ng mantika, dinikdik, nilamos sa buka. Hindi sa mga init yun. Pinayagan ng asawa niya. Ano ba itong asawa nito? Paano ka gagawin sa sili? Isipin mo nga, yung sili lagay sa mukha mo, tapos lang ng mantika, mabubulag ka ba? Loko-loko manggagamot yun. Ewan ko pa kung wala namang manggagamot si Papa Jis ng gano'n. Tapos, nilagyan ng butik yung bibig. Tapos, sinakal daw siya dahil hindi mabulot-bulot. Kala ko yung buntot na putol. Kakaroon ka ng pasadon. Kasasabi ko lang lagi sa Facebook page niyan eh. Kung may Facebook page po yung albularyo, hanapin niyo po yung mga video niya, i-search niyo lang po ng search niyo lang. Tapos tingnan niyo po yung ginagawa niya. Pangalawa, magdasal po kayo kay Papa Jesus kung ito ba'y karapat-dapat na humawak sa akin, na kayo ay instrumento niya. Dapat nagdasal po kayo kay Papa Jesus ng gano'n. Mas nakakatawa po yung yung talaba. Paano kayo lalabas yung talaba dito sa hita? Yun lang nakalimutan ko talaga kung yung shell ba o yung laman talaga ng talaba. Naipit na yung ugat sa tuhod, pati doon sa may balakang. Mayroon na daw talaba lumabas. Hindi ko alam kung anong klase mong ganda o ito ang pinagpunta nila. Ay, nako. Kawawa naman. Kaya, antayin niyo po gumawa tayo, ha? O, makipagkwentuhan ako sa Facebook page. Kasi kailangan pag nagbukas ka doon, makipagkwentuhan pa ng kalating oras. Para tuloy-tuloy siya. Ano tayo, nasa nang init? Lumamig na yung paa mo. No? No? Sa face. O, nasa face mo na. Lumalamig na yung paa mo. Malapit na. Sige. Matagal to kasi dalawa to eh. Paspasan mo ng paspasan to eh. Ibaba mo ng ibaba yung init yan sa Kita mo, 28 minutes, nasa 25 minutes ka na naglilinis, oh. Oh. Madali lang to, sakit mo, maniwala ka sa akin. Gagaling ganito ang araw nito. Magtiwala ka lang kay Hesus Kristo. Basta tihagis mo lang ng hagis yung mga sakit na yan. Nabilat yung babae kagabi, po siya, dati siyang singer sa Japan. Malamig sa Japan, tapos siyempre sa Japan, pag singer ka, lagi silang inom ng mga alak. Tapos nanibago siya sa klema, tapos ang anak niya 5, magkakasunod. Siyempre, ikaw pa ng anak ng 5, sunod-sunod. Pag hindi ka buminat, yung baboy na, nabibinat. Tapos, malagit na. Ayan yung sakit mo. Yan yung sinasabi kong sakit na hindi pa nakukuha. Una, mainit yan. Parang malamig. Tapos susunod, iinit ng todo. Pag mamaya, lalabas ng malagkit. Yun yung sakit mo. Kaya ipagpag mo ng ipagpag sa lupa yan. Nakapermis lang yung daliri ko sa daliri mo, ha? O, hindi ko na dinadagdagan ng push yan, ha? Ganyan lang yan. Kailangan bumaba talaga yung malagkit na yan. Yan ang totoong sakit. Yan yung original mong sakit na hindi basta matatanggal ng medisina. Talaga yan talaga dyan, aminado kami. Kahit kami, di naman namin kaya yung ginagawa ng doktor. Pero yan, ang hindi nila kayang gawin kasi pansakit talaga yan. Good morning po. Gusto ko po sana magpagamot. Kaya lang po, wala po akong sasakyan. Di naman po ako pwede magmotor. Wala tayong magawa. May healing water po tayo dyan. Wala po akong magagawa kung hindi po kayo... Wala po kayong masasakyan at di naman po kayo pwede magmotor, di ko malasasagot yung tanong mo. Ano naman po hindi kayo lalabas ng bahay para hindi kayo masakyan. Mahal ang talimpi ko pag doon kayong pupunta. Kakapahinga po namin yun, mahirap.
Oh. Oh. Meron tayong service linggo ha. Linggo, di ba linggo service natin? Why? Hawaii. Pupunta kami ng Hawaii. Tapos pagbalik agad namin, balikan. Pagdating namin ng Hawaii, punta naman kami ng Baguio. Oh, nawala na yung malaki, no? Wala na. Tapos din sabi mo, wala na sa tingin mo. Dumilat ka. Tingin mo. Wala na, di ba? Pumikit ka na. Para hiwain na to. Tingin mo wala. Tingin wala. Huwag mong gagawin yung kamay mo. Huwag mong gagawin, ha? Amin. Huwag mong gagawin. Magpatuloy na itong kalaban mo para hindi ka na balik-balikan. Huwag mo intindi yung sakit. Wala sakit ka mamaya. Magtaka ka. Magugulat ka. Walang kasugat-sugat yung pagkita ng sarili mo. Sabihin mo amin. Amen. Bilang ka mata. O, tingnan mo muna yung paa mo. Baka may marami ng dugo. Anong pinagkaiba? Wala naman. Wala daw. May ano. Natural lang yan. Dahil umiinit yan. Pero walang sugat yan. Anong pakiramdam mo? Magang mabigat. Magaan. Sige, gagawin ko na leg mo. Tingnan 3 beses. Iyok mo lang. Huwag mo lang. O, 3 times. Sige po. Ano na? O, tama na. Kung gagawin ako lang. Wala kang bakal dito. Wala ko, yaw. Wala kang bakal. Wala. Huwag mong galawin. Steady, humiya. Gangan mo lang kasi parang kumaro yung dugo mo. Wow. Hinga. Sige pa. Okay na. Ay. Ano ba pistawan mo ito? Ah. Ano ba? Yan po, yan. Dalawa. 3. Start, tapusin mo na start kasi yung ano nito, naipitan ka ng ugat eh. Sana ngayon pala mo. Harap doon diretso. Yan o, naibig siyang ugat o. Pipisilin ko to ha. Yan ha. Di ba nawawala? Bibitawan ko ha. Yan o. Sumasakit. Ipitin ko ulit. Nawawala. May naibig na ugat. Sa akin na yun. Sarap. Natural. Pag nagtatrabaho ka eh. Huwag ka magtrabaho. Hindi ko ikita. Hindi, makikita ka pala ng ugat. Pag tulog ka lang ng tulog. Ayusin ka muna doon. Aalamin ka. Pero uminom ka muna ng tubig. Uminom mo muna yung charge ng tubig para mag-circulate yung dugo niya. Gastak mo muna. Ay, akala mo muna. Dadasal lang ko pala yan. Oo. Amin. Inormal nyo lang yung katawan nyo, hindi kayo masasaktan. O layo mo na itong bag, mamaya may mawala pa rin itong iPhone. Mahal ng iPhone, hindi ko tayong bayaran yun. O, ganun mo itong charge. Next, number 2. Sa inyo ba ito? One. Ay, hindi. Ito ako din yung ano sana ng asusin ng January. Eh, hindi ko na ano, tuman ako yan. Yung ako na lang nagpagamot. Ang gano'n nyo sa kanya? Sabihin mo katat ko na Mas last year po, na-diagnose ako ng Na? tapos wala akong nahihilo. Yung parang feeling ko na mamaling ko na ako. Tapos nung punta ako sa hospital, may ER ako. Sabi, stress depression lang. May anak ka na? May boyfriend ka? Kung totoo. Ang alam naman dyan tatay, hindi ka nagsalita eh. Kaya maganda din sa sarili totoo. Oo. Baka na-stress ka sa boyfriend mo? Ano ba trabaho mo? Hindi parang mga... Hindi mo circulate eh. Nasakit pa rin yung katawan mo. Huwag kang mag-alala, wala namang mababali din sa mga buto-buto mo. Yeah. May naipit ka agad dyan. Pag hindi yan nagalaw, tuloy-tuloy yan. Yan yung nagpapahirap sa'yo minsan. Nagtatrabaho sa opisina? Hospital. Sa hospital ka rin nagtatrabaho? Public? Para kayong 3 taon. Anong pinakamahaba daliri mo ikaw na tumingin? Kanan. Tao. Baka may nag-alis sa'yo yung pasyente. Hindi mo inasikaso. Ay, good tayo. Maniwala ka, sasakit ito. Hindi ito sasakit pag wala ng tao. Pikit. O, diba? Tingnan mo yung anak mo. Manager! Tingnan mo ha. Nakahiga na yung posporo ha. Dumilat ka. Huwag ka nang... Hindi, ibukan mo yung mata mo. Tingnan mo ha. O, gumagana, di ba? Tao yan, nakahiga. O, yan o. Labot lang natin, labot lang. Check muna natin.
Hindi ka maaalay nitong ayos. Hindi ka gagaling natin. Ba? Tigas lang dito ng kargador ka ba? Hindi Yung po. Ang laki ng bukol mo rito. Ginawa ka pa Ano gano'n. pinupuhat mo pasyente? Hindi ka may alay doon. Oh. Hindi ka nagbubuhat? Hindi, huwag kang kabahan. Sus, parang itong ka natatakot. Ano ba yan? Nauna yung nervous po. Sige nga, ikaw na lang dyan sa tagilid. Normal mo lang pala. Nilinervous to. Tawa. Dami pumunta dito pasyente. At ikaw lang lagi ito kung nilinervous ka dito. Huwag ka matakot. Normal mo yung katawan mo. Para mataas na tayo. Makamot ka na. Hindi, Oo, makikiyan. Nandiyan ka lang. Lagom lang ating katawan mo. Hindi, bitawan mo, bitawan mo. Hindi, Hindi, tuhod. Oo, bitawan yan. Sige, natural lang. Step yung katawan mo. Yan, natural lang. Abante mo yung pang konti. Tumingin ka ng 3 beses. Isa na lang. Isa pa. Ayun, gumana na. Tapos na. Ganun tayo. Ipagpanalam na dyan. Ay, ano na lang pala. Tingnan na lang sa gilid tayo na. Tapos na. Hindi ka mo na. Ako yung tenga mo. Ipa mo na yung puso yung paa mo. Tingnan na naman yun. Normal ang hangin. Oh, tingnan na tayo. Tingnan. Okay. Tapos naman na-charge. Tao yan. Nasa tubig mo pala. Uy, huwag ka magbukas. Pangalan? Catherine Alota Ordas. Catherine. Alota Ordas. Hindi nyo yata pinapakain ito. Nasa bahay lang yan. Sa bahay mo, pumapayat pa. Para pala itong anak ko. Ayaw kumain. Pala daw mo din mataba. Tumukha naman sa tikling. Sana ka tikling. Ayaw mo kumain eh. Maraming pagkain, ayaw kumain. Pero bale mo, pag nagkaroon nga na ng apo sa kanya, bumaba naman. Parang si Apo Sinda. Payat pa dyan si Apo Sinda, nakilala ko eh. Nagkaroon na siya ng anak, tumaba na. Hindi yan tataba. Pag nagkaroon siya ng anak, tataba yan. Kahit yung anak kong babae, ganun din. Kahit anong vitamins, lahat na nakunin mo. Si Apo Sinda, ganun din. Bata pa siya, payat. Pag nagkaroon niya ng anak, lolobo na yan. Magiging chubby na yan. Kasi pag hindi siya kumain, ay, nag-alaga ng mga tikit, mainit, makulit, tatakbo. Papayat sa lalo. Napag yung mahiwagang pa, para ma-torture na itong mga lalaki nito. Tsaka kahit mawala itong dasal sa'yo, itong kunyari, alimbawa, dinadasal ka, kinukulang ka, binaparang ka. Kahit matanggal yan, hindi ka pa rin patataba. Sobrang tigas nito, parang lalaki, oh. Oh. Dapat wala ito nakalubog. Pinalo niya pa kami. Hindi na nagbubuhat yan. Hindi nga nagbubuhat. Wala nang lakas eh. Oh. Oh, wala siyang muscle. Tingnan yung kamay niya, oh. Walang ganong rashes. Oh, ibig sabihin, tamad ang kamay. Oh. Pero, magtitigas yung muscle niya. Tawang hinahawakan niya ng mata. Oh. Wala kasi siyang exercise. Hindi siguro gano'n lumalabas para lang. Bahala ka. Bagay, bata ka pa naman. 30 ka pa lang. Ano? Anong karamdam? Lumuwag, di ba? Kung ayaw mo pa magpa-alignment, gano'n din naman yan. Hindi ka rin gagaling. Sayang na yung pinunta mo rito. Kami, dito, naghahanap kami ng mga karamdaman yung sakit. Dahil kayo pumunta rito, kay Kristo, hinahanap namin yung mga yung dapat yung talagang tanggalin. Di, pag sa ibang magdagamit na napunta, ako. Amin. Layas na. Wala kang sakit. Stress lang yan. 10,000. Ano muna? Tagulayas. Gagabi nga yung babae, magkano sinisingil, binuhusan ng mantika at may sili. 1.8. Tapos nilagyan ng karayong dito sa ulo. Sinusok ng konting-konti. Nasakta ka na, umiyak. Nasaksan na, umiyak na, yung mukha niya, namagana sa sili at mantika. Nagbayad pa. May bulati, ay may uhod pa. Ay, ano ba yun? Butiki. Wow. Tapos 1.8 pa. Yung ano yun? Yung asawa mo? Oo, Egyptian.
Egyptian yung gumagawa sa'yo eh, ibang lahi. Matangkad siyang lalaki na medyo... Hindi, meron kasi matandang lalaki pero ang mukha niya mukhang bata siya pero mga edad lang yung mukha niya, ay yung edad niya. Hindi naman siya kapayatan. Parang... Huwag mo na tingnan yung picture kasi wala pa. Ah, bakit? Asawa mo naman yun, ba't ka naman niya kukulamin? Baka siya yung nakukulang din po. Ah, ipapagamot mo kung ano ba sakit ng asawa mo? Kasi, hindi, parang ngayon parang nagtitiba yung isip niya. Iiwanan ka na daw niya? Parang gano'n. Ah, kaya ka pala na-stress. Hindi. Hindi parang, kasi kasama ko siya dito, tapos bumalik siya. Tapos parang, hindi mo iwan, parang iba yung parang galit, gano'n. Lagi siyang galit. Parang, May anak siya? nag-iisip ko, wala. Ako, mag-asawa, kami yung first. At first. Wala pa kami. 4 years na kami. Baka... Meron kasi akong pasyente dati, taga-Indian din siya. Nakapag-asawa siya ng Pilipinas. Oh, Ngayon, itong lalaki, matagal na sila nagsasama, may anak siya, wala siyang kinukwento sa asawa niya. Ako pa rin na nakalam yun eh, sa pamamagitan niya sa Kristo. Meron pala siya doon na bata pa lang sila, na bandang ito, ikakasal ba sila yung pinag-ano na ng mga magulang. Itong lalaki napunta sa Pilipinas ng mga kaibigan ng mga pinsan niya kasi nakapagkasama ng mga Pilipina. Nakita niya si yung pinakamagandang binibining Pilipina. Na-inlove siya. Sinumpa siya ng babae. Lahat ng anak niya mamamatay at hindi siya magkakaroon ng anak. Nangyari, nagkaroon siya ng anak, aso mamamatay. Tuwing 12 taon namamatay ang anak niya, 4. Isa lang natira. Yung isa natira, sa akin napunta. Eksakto 12 years old na siya, 3 araw na lang. Basta 12 years old, wala siya sakit. Kunyari, tao malakas, kumakain, nagbabay. Pag pumatak ng alas 12 na una, yung anak niya, nanginginig na. Pag tinala sa ospital, 3 araw, patay na agad. O, parang sinumpa sila. Ngayon sa akin yung naligtas yun. Kaso, yung asawa, sabi ko, isinumpa ka na, mamamatay ka na rin. Yung asawang lalaki niyang Egypt, yung anak niya nabuhay. Kinagamot pa sa Egypt yun. Oh. Pero, kasi, di mo naman kasi lahat kilala ng tao. Ang maganda na lang ipagdasal mo siya sa lingwahe ng salita ng Jesucristo. Tapos bigyan mo siya ng tubig, di ba kasama mo siya? hindi, gano'n na ako. Saan? Balik sa Egypt. Bumalik na sa Egypt. Kasi may asikat rin kasi ako. Ah, Kaya ako doon. babalik ka na sa Egypt. Dapat. Hindi, ngayon itong buwan, babalik ka. Hindi ko pa sure. Pero kasi nga, nag-ikot ko yung ugali niya parang... Kaya ka nakakaramdam ng takot. Hindi, ito, sa Egypt pa lang nararamdaman ko na. Hindi, nagkakaroon ka ng stress sa asawa mo. Ngayon? Oo. Oh, siyempre, kasi parang ano nangyari sa kanya. Baka iniisip mo, sakaling ka niya ito pag nasisunod Ay, ka. hindi ko. Ay, hindi ba? Eh, tinatanong na kita. Kasi pa, dadagdagan yung dasal mo, para ipain yung doon sa asawa mo. Para pag nainom niya, kasi sino nagdarasal sa asawa mo, makukontrol. Kasi nakapasok yung bala na tubig ni Kristo. Wala ako. Eh, paano natin magagawa yun? Pero ang bisa ng tubig ay pwedeng gawin 6 months o 3 months. 60 days lang, hindi 6 months. 60 days. 2 buwan. Kung babalik ka ng ibang bansa, Hindi pa, ako hindi pa. Bago ka bumalik. bago ka pumunta sa ibang bansa, pumunta ka sa asawa mo, magdala ka ng tubig, pwede naman sa reserve ka ng ganyan kalaking tubig, di ba? Ako, kasi. O, doon, yung painom mo sa kanya. Kaya nga lang po, kasi nga kayo, hindi ko alam kung saan pupunta yung relationship. Kaya ka pala stress. Pinaligo-ligo mo pa ako eh. Hindi po. Pero hindi po kasi talagang sa Egypt pa lang nakapunta. Oo. Doon siya nag-start. Kaya ka pala aligaga. Ay, Aligaga kasi ganyan eh. oo. Siyempre, nurse ka, 12 years na kami may experience, ilang taon ka pa lang. Eh, para lang kitang kapatid. Matanda na siya ako, Andy. Hindi lang tumatanda mukha ko. Oo. Oo. Matanda na ako. 3 beses na ako namatay. Siyempre, maraming beses na ako, dito, tinaman ng bakal, aksidente. Basta maraming klase. Alam niya sa Facebook page ang buhay ko. Sa Divisoria, lahat ng mga tao doon, may mabuti, may masama. Lahat yan, nasa iko ko na yung utak yan. Sanay na ako makipag-usap sa tao. Kaya siyempre, sa araw-araw din ako nagagamot na 12 taon, nasasanay na ako sa mga tinatago ng mga tao. Ay, yung ganyang kilos mo, para kang may kinakatakutan, naligaga ka, ibig sabihin, nangangamba yung isip mo kung mayroon pang boyfriend mo, asawa mo, kung magtatagal kayo, siyempre, mahal mo siya, may nangyari sa inyo, natural lang yun. Kaya natatakot ka. Takot ka na hindi mo maintindihan ang sarili mo. Ang kulang sa iyo, si Papa Jesus. Kailangan mo magtiwala kay Jesucristo at ipagdasal mo yung boyfriend mo, asawa mo.
Kailangan mo magtiwala sa Kanya. Kasi, kung nakatalaga kayo ni Kristo at binigay niya siya yung para sa'yo, mangyayari yun hanggang magpakailanman. Pero kung yun ay hindi ka nagdasal at hindi ka humingi ng tulong kay Kristo, bigla siya dumating, hindi mo alam kung padala siya ni Satanas para sa'yo. Oo. Kasi kung galing siya kay Kristo at binigay yun sa pangitain mo, papanayin ni Mr. Cupido yun. Okay lang, pamilya lang. Kung may tutulong ko lang, ipainom mo yan. Kaso hindi mo nga mapapainom yan dahil hindi mo alam kung kailan ka pababalik. May isasabi ko na ng pangalawang maganda sabihin sa'yo, ipagdasal mo siya kay Yesu Kristo. Ipagdasal mo siya na huwag mo siya sabihin na bumalik siya sa'yo o maging maayos ang iyong pagsasama. Ipagdasal mo siya na mahipo siya na Yesu Kristo ang kanyang isip at puso kung hindi ang maghari ang kabutihan sa pangalan ni Kristo. Yun. Sambitin mo siya. Ito po, hanggang 60 days. Hindi, 1 month lang yan, para sa iyo lang yan. Kung babalik ka ng ibang bansa, magkikita kayo, pumunta ka rito, bibigyan ko ng dasal para sa pangalan niya. Hindi mo naman niya mainom yan, kaya sa'yo lang muna nakalagay. Okay na pakiramdam mo? Wala na sakit. Yung walang punta ako dito, parang balik ako sa sakit ng katawan ko. Ngayon, lakad ka nga doon. Diretso lang. Kung muna pa naman ito doon, kung doon sa siya. Wala na. Kumantay na yung paa niya. May halo kang stress. Ganyan po, okay. Kulang ka sa panalangin. Kulang ka sa pray. Bumababa ang spiritual mo. Kailangan mo humingi ng tulong kay Kristo. Pero dinasalan na kita sa pamamagitan ni Yesu Kristo, ipagpatuloy mo at makikinig na siya sa iyo. Huwag ka masyadong aligaga. Sa alignment eh. Kabata pa naman kayo, 30 plus lang naman kayo, 32. Hindi ka naman, ha? Sa 32. Sunod lang naman kayo edad. Oo, nag-asawa ko, matanda na. Yung mga kapatid yan, mga kapatid. Kaya nga. Hindi ko nga mag-asawa eh. Babagsak lang pala ako sa Pampanga para makita ko siya sa edad. Ang dami-dami babae magaganda sa Maynila, bakit hindi nga ako na-ilag? Isa lang kinakatakot-takot dati, baka api-apiin ako ng mga nanay-tatay nito, mga kapatid, dahil wala akong trabaho. Ang trabaho ko lang, taga-sira ng makina ng sasakyan, taga-baba. Diba yung sasakyan sinisira? Pag sira, sinisira, bababa, pagbalik, sinisira. Oh. Ako taga-baba eh, ano ko, assistant ng mechanic ko, taga-sira ako eh. Tapos papalitan niya. Ang trabaho ko lang naman sa divisora, kargador pa sa divisora, tiger, tricycle driver, jeepney driver, family driver, company driver. Ito lang ang pag-asawa dati. Ito lang ang pag-asawa kaya kasinda. Wala tayo no? Okay, wala. Pigit, amin. Init, yan na, bumana na. Ay, naku, hindi na sa light yan. Okay natin. Pagdating sa bahay, palitan mo lahat ng turo sa Bimicard. Yung damit niya pala, baka isok niya pa yan. Sambitin si Kristo. Nada Francisco, Eden, Ellen Mananis, Narda, Helen, Tita Moba, at Marlene. Mega shoutout po sa inyo, magandang umaga. Temporary po tayo, magagawa tayo ng Facebook page sa gagawa ko mamayang gabi. Meron na po akong Facebook ulit, pero hindi pa naka-open yung Facebook page ko. Pakishare nyo na lang po kasi kawawa naman po yung iba, nagpupunta doon sa Facebook page natin tapos nakikita po yung message nila doon na gusto nilang pumunta rito kahit wala silang pamasahe, basta't may pamasahe lang papuntang isang gamutan lang. Kasi iba, nagpupunta talaga eh. Hindi. May lalabas niya ini. Purong mo muna itong bag niya. Para hindi tamaan. Sige, pagpatuloy, tawagin si Kristo. Tataka naman ako, hindi naman po nagbubuhat ng magnet. Wala pa naman anak. Taste ng bra, yung taste ng mga muscle. Matigas pa sa muscle po. Ano yung araw-araw kami bumubuhat ng tao? Yung katawan niya, katawan ng lalaki. Ayan na, uminit na.
Baba mo na yung mukha mo. Ah! Yan na. Naku, inggit ito. Inggit to sa trabaho. Sumalabas yun. Palipad na hangin. Binubulungan ito. Bulong. Minsan, kumaintin na yung mga tao. Magtrabaho ka, may nainggit. Huwag ka magtrabaho, sasabihin tamad ka. Pag tumunlad ka kunti, hahatakin ka pa baba. Ang sayang yung mga tao, kung nagkaroon na pandemic. Ako baliktad eh. Yung mga kaaway ko na hindi sa akin, pinagdarasal ko yung maman, parang hindi nyo makita-kita. Gusto ko lagi sila nasa SK. Gusto ko na mamasyal sila malalayo. Gusto ko lahat ng negosyo niya, so hindi ko masenso, parang hindi mo makikita. At least gusto na may sa pagmumukha ko. Ipagdasal ang ipagdasal. Lunurin sa maraming pera, bilyon-bilyon. Para, hindi kayo makita. Lagi siya masaya dahil maraming pera. Hindi siya nawawala yan. Pero minsan pag umatapos grabe. May nagdarasal sa sasawa niyo sa anak niya, tay. May nagdarasal sa kanya. Hindi yan, tay. Pag mga ganito, hindi talaga. Hindi naman forme lahat ang atake ng ingit. Depende na nyo yung tao, yung kunyari, kawan niya, kasama niya sa trabaho. Halimbawa lang, ha? Pag maayos ang move nyo, kunyari, wala silang away yung tao na gagalit sa kanya, wala siyang sama na lang sa kanyang pamilya. Pag nag-away sila sa kanilang pamilya, kunyari, nag-away sila ng asawa niya, nanay niya, biyanan niya, ketira, kapatid ng asawa niya o kapatid niya, yung bugtong ng galit niya, napupunta rito. Pag nakikita niya ito, nabubusit. Pero kung maayos ang ano niya ron, pag sa bahay niya, pag nakikita niya ito, hindi naman ito nasasaktan. Kasi yung isip niya, masaya. May mga tao talaga malakas ang usog. O, lalo pag nabubusit ka sa isang tao. Yan ang taga-tao. Madali lang naman tumatanggal. Wala naman ito kahirap-hirap. Nagtataka lang ako doon sa dito niya, sa draft niya. Mabuti pa yung nag-gym ito. Hindi naman ito nag-gym, kalansay naman. Dapat pag-exercise. Magpasikat sa araw, Yung kata. umaga. Tapos maglakad-lakad para ma-exercise. Pag sa bahay, gusto ni Satanas. No, kasi gusto niya maghapon ka sa kwarto. Gusto niya maging tamad ka. Nakalagay sa Bible, pag naging tamad ang isang tao, nilalapitan ng demonyo. Huwag naman sobrang sipag kahit man hindi mo na kaya. Patamtaman lang. Enjoy lang ang buhay. Sa trabaho, masipag. Kung dapat mag-asawa ka na, para magkaroon ng apo yung natayo, may edad na yan, no? Nabigyan mo na ng apo. Shoutout po sa mga taga-Cagayan, Bali, mega shoutout po. Dora, Malyari, mega shoutout din po sa inyo. Magandang araw. Wala na. Ano, sasabi yata. Matawag ko. Para ko suwat. Ha? Ano? Buhawi. Ang ganyan siya ito, buhawi. Yung may tumitingin na lang. Ilaw yan. Maano yan, madali makuha. Kasi may hila pag gano'n. Silent. Ako, wala na sa akin. Yung dalawang panta sa isang ano. Magaling na kay Tay. Oh, Ano ba yung dati nyo sakit yung pinagaling kayo rito? dalawang pintana. Hindi, bago kayo, yung sakit. Ano yung sakit nyo kaya kayo pumunta rito? Ito, hindi na ano. Ngayon, Ayun. ayaw nga, wala na. Ilang taon nyo na sakit yan, Tay? Oh, matagal na. Hindi mo na mabilang, no? Oo. Nainkanto ka lang yun eh, kasi putol ka kasi. Dalawang pintana at saka isang nagkulang. Nagaganon na, pag naganon na kasi kamay mo, wala na yan, maganda na yan. At least, pag mas masakit yan yung kahapon yung lalaki. Wala siyang sapi. Kaso yung buto niya pumasok. Ayaw niya na. Pero mas masakit yung diano kay Dapayuki. 9 years. Gano'n lang ang kamay. Pero dalawang gamutan sa kanya. Ngayon, nagaganyan niya naman yun. Makukuha niya na mag-bigmano. Pag-brat. Ito bigla na yan, pinaiwanan ko.
Mamaya, dadagdagan Alam ko. mo sana iwanan ko sa tricycle na ano. Nga nagabi. Aking title yun. Si title niya talaga si Chen yun. Kaya yun na. Ang Hindi, okay importante. lang yan. Wala namang ano eh. Kaya yun na. Ang importante. Sambitin mo si Kristo. In Jesus' name. Jesus name. Di ba sinabi ko nga sa live ko sa Facebook page dati, simula edad 35 hanggang 10, ay 11 hanggang 15 to 35, ang mga tao niya ay sakitin. Bakit sakitin? Dahil sa cellphone. Tamad na sila maglinis, maglaba, mag-ayos, lumabas. Pansin niyo yung mga edad na nagpapagamot, karamihan sa lahat ng Facebook page, YouTube channel, ang edad ng karamihan na nagkakaroon ng sakit, simula sa 35 to 15 years old. Kasi kahit nangangamit yung leg nila kasi cellphone, lalo pag-usap nila yung mga boyfriend nila, hindi na nila napapansin yung buto nila bumababa na. Simula naman sa edad 40 pataas, isipin mo matitibay sila. 40 pataas. Kasi bata pa sila, puro palo ng nanay. Pag hindi ka naglaba, ganon, disiplinado, at saka na-exercise. Katulad kahapon, may pasyente rito, bata pa, akala ng tatay kinukulam, hindi pala, radiation ng cellphone. Hindi niya sukat akalain, sumubra cellphone niya, araw-araw cellphone ng anak niya, ibig sabihin na radiation. Hindi siya kinukulam. Walang kinukulam na ganito ang daliri. Ayan po. Hanggang pa. Ang mga kinukulam, yung kagabi nga lang babae na lahat ng test ng medisina, wala makita eh. Pero para may daw nakatusok sa puwerta niya. Yung natanggal yung kapre, wala, tumalo na, parang nagano. Yun, mapapansin mo, ang labi niya, maputla. Ang mukha niya, maitim. Kahit sino walang kapangyarihan o walang kakayahan na hindi niya pa nagagamit ang kanyang kapangyarihan sa pamamagitan niya sa puso, makikita mo mukha ng tao, maitim. Yun yung mga may sanib. Pero yung iba, dala lang yan ng hindi nagsiseparate yung dugo. Na-stress. Parang katulad lang yan ng pasyente kahapon eh. Binat lang, pasma, nilagay sa ulam. At yung butiki na nanahimik, ginampot sa pader, nilagay sa bibig. Nananahimik yung butiki para kumain ng mga alitap-tap, pinuli. Ang nilagay sa bibig. O, hindi yung tinukulam. Nagkaroon lang yung babae talaga, syempre, ang mga babae, pag naglalabay minsan, may mens, hindi nila napapansin, pagod, naliligo. Ako hindi lang naman yun, lalaki pa ba yung nagay? Ito, puro lalaki to. Hindi niya yata pinapansin. Ayaw mo kasi yung pansinin din. O, di ba, nawawala na? O, konti na lang. Huwag kang dinidilat, hanggang hindi ko sinasabi. Ang tagal magdinis. Ang dami. Oh. Mapagpalang umaga po sa lahat. Thursday po ngayon, Ars. Ayan, mega shoutout din po. Maraming salamat sa inyo, Helen. Patunay pong pagbago ng maghiling water. May singaw po ako ng ilang araw. Nawala yung singaw ko, ginamit ko po yung healing water. Pagmumog ko po, paunti-unti. May dasal kay Jesus Nazareno, nawala na po siya. Maraming salamat sa pamamagitan ng Yesu Cristo. Dangang araw po sa inyo, Marites. Nangalan niyo Marites eh. Nawala na. Nawala na sa rin, no? Medyo pa po. Konti na lang yan. Lumalabas na yung init sa katawan mo. Ganyan yung nangyari sa tatay mo. Ganyan lang ginawa niya maghapon. Lumabas lang yung malagkit. Yung parang doon sa babae kanina, yung nurse. Press lang kay nurse yun eh. Oh, lumabas yung malagkit. Di ba siya nga nagsabi? Bigla daw uminit yung ulo niya, tapos lumabas yung malagkit. Magaling na yun. Yun nga lang, yung kagalingan niya, may kunti pang agam-agam sa kanyang boyfriend. Natatakot siya na huwalay sila. Yun lang yun. Ang dahil niya pa ako pinaligo eh. Siyempre mahal yun. Understood mo yun, may nangyari sa kanila.
Pag mahal ng isang babae sa lalaki, nakakaramdam talaga sila ng takot pag nawala yung mahal nila sa buhay. Eh, kahit naman tayo mga lalaki, pag nawala yung asawa natin, nakakaramdam tayo ng kalungkutan. Oh, na-stress tayo, hindi tayo makapag-isip. Yung mga bata, pinapaikat-ikat pa ako, kala nila bata. Bata na mukha ko. Eh, matanda na siya ako, hindi na tumatanda. Tatanda ako pag nang babae ako. Huwag na lang, magkakasakit pa ako. Hindi na ako makakatayo. O, di ba, nawawala na? Konting-konti na lang yan. Sige, hanggang balakang. Ilalim ng kilikili, braso. Ano kasi YouTube channel mo po? Alipin ni Jesus Nazareno. Alipin Jesus. Nazareno. Yung parang pangalan ko din sa Facebook page. Inalitan ko na kasi nahirapan sila sa pangalan ko. 5 letra lang pangalan ko, kaya Andiel. O tama, 3, 4, 1, 2. Tatanong kasi pag wala na daw live. Oh, wala na. Sabi ko, punta ka sa YouTube. Punta ka sa YouTube. Subscribe ka muna. Para mo. Alipin ka po. 16 days pa tayo magbubukas ng Facebook page natin. Galing na po ko sa pinaliwanag na po sa akin doon sa paggawa ng mga cellphone. Nangyayari daw talaga yan. May nag-hack daw ng Facebook ko. Sabi sa'yo ko, magkukusa mag-open. Oh, kusa daw yung mag-open, kahit ko na daw papakalaman, pabayaan ko na lang daw yun. Bigyan na lang daw yung magbubukas, magugulat ka na lang. Kaya pag bumukas yung Facebook page natin, pati yung Facebook ko, punta ako sa computer. Palalagyan ulit dun sa pin, para hindi na Okay na, nawala na sakit. Kunti na. Sige, kaya-kaya na nito. Tingala, huwag kang titila. Tingala pa. Amin. Huwag kang gagawin. Huwag kang gagawin. Huwag mong gagawin yung baba. Baba, ibalikat. Ibalikat. Yan. Tingala. Parang mahal mo yata itong nananakit sa'yo. Ayaw mo yata pasaktan sa akin. Sabi mo lang, hindi ko nasasaktan. Saan baba, ibalikat mo eh. O, di ba, nung wala na yung sakit? Pilat ang mata. O, masakit pa ba? O, parang ayaw mo yata pasaktan sa akin yung mga best friend mo. Hinahayaan mo, sige, punasan mo sipon. Bukas din sipon. O, yun ang tubig. Pag hindi yan sinasaktan, balikan ka lang yan. Tingnan natin ulit. Inom ka muna ng tubig. Parang katulad lang yung kagabi. Yung kagabi po nagpagamot ng kapre, hindi ko pa po na-upload yung video. Totoo po yun. Yung pumasok po yun dito, parang daw may nakatusok sa kanyang puwerta. Yung lumabas po siya, tumalong-talong pa siya. Oh, may video po kami yung kompleto, walang edit. Hindi ko na po yung edit, diretso ko na po ipi-play. Mamaya. Oh. Mahirap po paniwalaan kasi marami na po siya pinunta ng medisina. Hindi talaga siya gumagaling. Yung kagabi, parang wala lang. Oh, kita mo. Anong pinagkaiba? Lumambot. Oh, lumambot, di ba? Oh, ito may konti to, dislocate lang to konti. Ipapasok lang yan. Pero lumambot na siya, no? Ngayon, oh, dislocate lang siya. Oh. Ganga mo lang. Yun, pumasok siya. Oh, anong pinagkaiba? Oh, lumambot yung bukol, no? Lalambot pa yan. Card, tapusin na yan. Sige, bugbugin mo na yan. Pahingay mo, baka maputol-butol-butol yan. Kaya na. Napanyo mo. Bunas mo muna pawis yan. Bunasan muna ng pawis yung likuran ng anak niya. Ay, basang-basa na. Antayin niyo po yung live natin. Mamaya, ipapaano ko po yung video. Ito tubig mo, 1 month, para hindi ka na balik-balikan ng mga may crush sa'yo. Oh, next. Tatay ko ito. Ay, si tatay mo. 90 years old. 90 years old. Galing ng Samar. Matapang yan, gaya ng sama. Waray-waray yan. Sabi niya, sabi sa oray, kung marinig ka rito, kung matapang ka. Ay, Maray. Hindi yan marunong mag-ano.
hindi na nakakaintindi ng ano yan. Tagalog? Ng salita na ano, mahina ng pandinig. Dapat pala rito, mayroon tayong, gano'n yung tatanong ginagamit ng mga pulis. Magsitabi kayo dyan. Hindi yan tumatayo ako din, tatlong araw. Ngayon ang sinabi ko, papunta tayo kay Akon, hindi tumayo bigla kanina. Eh, nagpaparte lang si tatay. Papicture na lang tayo mamaya. 90 years old. Mamaya kami magpipicture. Pag nagawa ko ng Facebook page, makikita nyo kami update. Mahina ka, downtime. Asan yung tubig ni tatay? Umahiwa na tubig. Ng 20 years, 92, 90. 90. 90. Yun, sino yung babae matanda? Nanay ko yun. Asawa niya. Oo. Ilan taon na siya? 89. 90 na. Anong pangalan ni tatay? Santiago. Ang pangalan na, Santiago. Spencer. Kasal. Pagkasal. Ayun mo niya sa Inom. sayang yung 10 taon. Baka makuha mo yung isang 100,000. Maestro, kaibigan, kamusta na? Mabuti naman ako rito. Oh, karing nawa. Okay. Oh. Mega shout out sa'yo. Maestro Lamurok Mitam pala, sorry. Oh, mega shout out sa'yo. Ha? May dalong pali. May dalaw ka? Ngayon? May sinabi niya, tapos sa likod. Pintikin mo na, patapos na eh. Ayaw mo na pumulwak, wala naman asawa yan. Di ka. Eh wala na eh, ginalaw na lahat yung katawan mo eh. Ipagpatuloy na. Ganon din naman yan. Ito kasi sinasabi. Buti na sarap ang kabilabalas sa katawan. Huwag mo yung dugo mo. Pitik-pitikin mo na lang. Ito sa Indian. Namamanhidang, Dito lang, naman dito. Kasi ito hindi may anak, masakit tayo grabe. patingin nga kung bakit masakit. Kulang lang yata to sa 100,000. Sana ito sa lubi. Di ba sana kayo sa lubi tayo? Sabi nga niya, pag hindi ako may pagkakamot, sabi niya mamamatay. Ako, Tay! Di ba sana kayo sa lubi? Ay, oo, grabe yan. Kapatid. Lubi. Sa bundok. Kasi Samar, kasi tatay ko Samar eh. Grabe at sipa mo rin. Ah, Kabataan yan, dalawang pangbigas. nabagsakan pala, naipitan to ng ano, na-dislocate to. Nahulog yan, ano, ako din sa, ano, namin. Nabagsakan ng bato na kuha namin. Kaya pala. Kaya nga, pakaramdam ko talaga nabagsakan, naunahan mo lang ako sabihin. Grabe ang mga isang dang truck ang bato, hindi na kuha doon. Tagal na ano, siguro mga... Nabuhay ka pa tayo, kasi dinagdagan ka na ng maraming bato. Oo. Kaya pala, sabi ko parang binagsakan to ng ano, kaya mo binagsakan ka ng lubi rito eh. Umabos daw yan ang dugo, tayo nga bigla. Ilong, ano, Pero matagal na to, no? tagal na. Hindi na natin to tayo pagpersahin kasi 90 ka na. Pero paluluwagan lang natin yung mga tornilyo mo, ha? Siguro matagal na. Oo, kasi ano na yung kapit na eh, matanda. Kung may edad niya, nasa 45 hanggang 50, papupersa ko pa kasi 90 na eh. Kaya nagkaroon na siya ng laman, no? Baka makuha sa titik. Pitik-pitik, baka makuha ito. Maraming nakukuha sa titik tayo. Ah. Ano to masyado? Malayo, oh. Tingnan mo yung kamay niya. Grabe ang bato na nakuha. Isang, ano, isang truck. Tingnan mo yung kamay niya. Ito, tinutulak ko ng papasok, pero ganyan lang. Yan lang, malayo. Sabi nga niya, mga talaga sa sabi ko, huwag muna. Hindi ka pa mamamatay, mabubuhay ka pa. Oh. Saka sa Samar tatay, Burungan. Burungan. Yung lolo ko taga Katbalugan, Kuras. Oh, Kuras. Oh, Katbalugan, Samar. Yung susunod sa Katbalugan, ang mga tawag doon, ano pa muna. Doon yung taga lolo ko, lola ko taga Katbalugan. Kalbayog yun, taga Kalbayog yung lolo ko. Ang lolo ko first lieutenant, saka chairman doon. First lieutenant sa Marines. Doon siya nag-ano. Tapos ang lola ko, ano lang, mananahi. Ambisyon yan nga nga. Tapos 29. Basta ano yun eh, 9 hours ang biyahe ng sasakyan kasi Rapid.
Eh, 9 hours, ang layo. 25 kilometers lang. Ngayon, okay na. Okay na, mabilis na. Yung 9 hours, magkukuha mo na ng 2 hours. Kasi yung sasakyan, tumatakbo ng mabilis. Yung pumunta ako doon, yung sasakyan, mawawasak. Tagal ka doon. Saka mahal pang dati ang bayan ng tricycle doon, 150. Saka 90. Ang pamasahe, isang tao. Habal-habal. Ayaw sumakay yung mga tao sa ano eh. Sa loob ng jeep, doon sa taas ng jeep. Kaya ano yun ako, may suksok dito ng kahoy. Mga ganito kahoy. Mga 2 taon na. Saan? Pinalaboratory ko. Saan ba ang kahoy tatay? Saan? Yan yung may kahoy Dito. nakatuksok. Saan yung kahoy? Saan? 2 taon na hindi nyo ng doktor. Hindi na mag Ay, hindi na tinanggal Hindi na ito. yung kahoy. Ah, Pero hindi pa nabubulok. ito. Tingnan, ako pa. Ako nga, no? Hindi nabubulok yung kahoy. Baka anting-anting mo tunay. Pag namatay yung tatay mo, huwag ka matakot. Tanggalin mo, tiwayo mo. Kasi yung babas ng logo, kaya mga. Diyan pa lang yan. Oo, may kahoy nga siya, hindi nabubulok. Ilang taon na to? Si tatay, seryoso. Dapat mabubulok to kasi nasa ano niya eh. May laman, pero yung kahoy na, ano to, yung nalaglag siya? Hindi na ano daw yan, naputol, pinutol, na hinayaan lang daw na sa loob. Ano siya, yung puno ng, puno ng lubi? Ano kahoy? Nalubi. Ano eh? Puti? Kaho. Ano Kahoy nga? lang daw. Anong kahoy? Yung lubi, karamihan na. Hindi, anong klaseng kahoy? Kasi alam niyo yung mga kahoy. Anong kahoy na matalas? Ano? Anong kahoy yun? Anong tawag pangalan? yun? Sinusugang bubos. Ang bubos na kahoy daw. Yung bubos. Ay, munggos. Sa kami ng ilog sapa. Ah. Ang bubos na. Oo nga, no, hindi po siya nabubulok yung kahoy yun. Bakit? Kahit hindi pinatanggal ito. Ano lang yun? Pinalabot ko lang sa doktor. Baka daw sa panang kamatay. Mga ilalaban sa akin ay. Bakit yun, nasa third layer ko? Kung wala pa lang siya sa ano, nandun na sa lulo. Pag namatay ka tayo, patanggal mo. Dalawang ano yan. Tapos, gagamitin nilang anting-anting. Hindi kayo lumulutan kung tatay mo sa tubig. Hindi mo nasubukan na tumalong ko sa dagat. Ay na tatay, ay na. Yan, yan. Ano yun? Iyan naman sa kanya pinapatay. Namamakatan niya. Yung binata ka pa sa Samar? Kaya parang mapakaramdam ko, abot ka pa 100 na higit eh. Haligi daw yan, binubuhat daw yan yung bahay. Ha? Ito? O si tatay, may anting-anting. Pumunta kayo sa kanila. Ikaw, Maestro Lumok. Oo. Sa akin. Oo. Oo. May nakatusok sa kanyang kahoy. Bata pa lang siya, tinutusukan na siya ng kahoy. Oh. May kahoy nga rin dito. Dito may parang metal na matigas na kahoy to. Binubin na ano. Hmm. Parang ba? Oh, ipasa mo na yung anting-anting mo tayo. Tay, ikaw yung dati ni Pinocchio. Oo. Ay, lolo. Matagal pa tumamatay tatay mo. Abot pa siya yung 100. Yun lang ang hinihinday niya talaga. Ay, ano yan? Totoo naman yun eh. Naunahan mo na ako sabihin kanina eh. Pakiramdam ko parang may bumagsak sa kanya. Yung pala, nabagsakan siya ng bato. Siguro kaya ka naligtas tayo. Dahil dito sa mga anting-anting mo. Totoo yan. Ako, magaling. May anting-anting si tatay. Bata pa lang siya, kinabitan na siya ng anting-anting ng tatay niya. Lahi pala niyo pala, mga antingero. Yung ano ako din yung ano namin. Nalalo ka taklo ba? Sandam truck daw yung ano yung Kung sandang truck ang bumuo sa kanya. buo yun tapos yung kinuha ng mga bulo sa lima tanggal. Isang linggo, pinukaya nilang ano, tumutulo daw lahat ilong dahil na Hindi ba siya namatay? hindi Ano nga, naalala mo yun tayo, yung nabuhusan ka ng malalaking bato ng dump truck. May pumasok sa isip mo doon? May tumulong sa'yo? Hindi nyo maintindihan. may binulig haim na dito ka na tagbunan ka Oo, bato. tabunan ka ng bato. Kung meron bang lumapit sa yung spirit, Ang bibig kanilay ng mga singgit. Ang simit ka ng tao tumulong kaya lang hindi matagal-tagal. yan ibig ko sabihin, tanong mo sa kanya, di ba nagtabunan siya ng mga malaking bato? Kung meron ba siya nakitang spirit, dahil hindi pa siya namamatay sa ganon. Si Papa Jesus nakita ni Iso Sa Cristo. spirit, sa spirit. Sa O Kristo nakita iba niya. nakita mo, mga elemento. Ang Panginoon. Ay, Diyos. Ang Diyos doon nakita ba niya. Binuhay ka pa, matagal ka pa mamamatay tay. Pakiramdam ko, matagal ka pang mamamatay. Mambabae ka tay. Mamamatay ka. Sabi ko sa asawa mo.
Mahina na din pagdinig niya. Ang kahinaan ng mga anting-anting nyo tayo. Direk mapatay, direk ma... Papatayin ko na to si tatay para kunin ko ng anting-anting. Ayaw, ayaw. Ilabas. Bawal. Bawal. Hindi, kakaiba yung anting-anting ni tatay. Kaya parang may nadiditik ako rito. Parang kakaiba yung pakaramdam ko sa kamay niya. Oh. Bata pa lang. Sino Kahit nagdudugda kang niya? magpunta sa bahay, Ano yung kaluluwa. ano pinasamar, may alas na sa bahay. Malaki na. Yung meron ka dito, bata ka pa, hindi mo pa siya asawa, yung asawa mo. Hindi. Ay, hindi pa. Ilan kayo magkakapatid? Ay, ilang anak niya? Sa inyo? Ito kami. Isang lalaki, bunso. Kayo? Dito kayo, Ay, pero hindi ito kami. Tatlong lalaki ay apat, 5 lalaki, 2 babae. lahat pa buhay. Buhay. Ay, hindi isang patay. O, ano pa rin ano ko, tanong mo, kamusta na pala? Kamusta na? Ano pakiramdam mo? Gumagamit, hindi pa sana gagawin, kaso nga lang, may mens ka eh. Bumalik ka na lang pag wala kang mens, para may alayot maigi. Hindi yan pwedeng i-alayot maigi kasi bubulwak yung dugo. Tsaka maglagay ka agad ng langis dyan, lagyan mo. Lagyan mo na sa buhay. Oo, kasi may mens yan. Baka ano. Wala naman aawi dyan. Oo. Doon sa likuran. Tapos ikaw, lagyan mo si mura mo. May mens ka kasi, hindi mo sinabi. Good morning po, Apo. Apo Sinda, Richard, God bless. Share the down na po. Ano kayo, Facebook. bagakay, nalupit aking bato. Antayin nyo muna po, mag-ano tayo sa Facebook page natin. Ah, may anting-anting si tatay, oh. Kaya pala pakaramdam ko, parang matagal pa siya mamatay, oh. Buhit pa. Oh, may batong. Yung magkasana ko sila, nung sinabi ko punta dito, 3 araw na hindi kumatayo. 3 araw ka hindi tumatayo. Baka isasalim na yung anting-anting mo sa akin. Ito na kami ko. Isalim mo na. Sabi ko sa kanya, punta kayo na yung kusinda. Yun na, sabi ko bumalik. Bibigyan ako ng kapangyarihan ni tatay. Ano? Ito na. Yung bato, para kay sinong bumato sa akin. Hindi ko naraman. Yun man yung Ilan ako dito. Tingnan natin tayo kung may sapi ka. Akin na. Yan mukhang walang sapi to si tatay. May inupuan niya kasi sa phone naman na ako ang tumuli. Sa Samar. Ay, sa Lingala. Ano lang yan, ngayon, doon lang kasi nakaramdam. Sige tay. Swerte mo, nabuhay ka, natabunan ka ng maraming bato. Piyong. Piyong ka, piyong. Piyong patay. Kasi sa Samar tawag pala, tsaka sa Mindanao, Misamis Oriental, tsaka Caliberia, piyong. Pikit. Walang gusto yun, matanda na yun. Mayroon siyang bantay. Ano, ganyan? Oo. Malaking tao. May bantay ka tayo, may anting-anting ka tayo, totoo sinasabi ko tayo. I-connect mo kung magniti ko sa kanya. Ayun po siya. Mabait siya, mabait. May bantay ka tayo. Malaki tao. Pero hindi siya kapre. Wala ko nang Wala kang pinatay, hindi ko sinabing pinatay. May bantay, bodyguard. May ka. Ano ba tawag sa inyo yung bantay bodyguard? Adahan, saan kayo nim, nag-upad-upad gibabantayan ka. Oo. Bisa ka masingain, ginsusunod-sunod ka. Papa Jesus, mayroon daw. Oh, meron siyang bantay. Hindi siya si Papa Jesus. Galing dito yung sa bato nito. Oo, galing dito. Yung po yung bantay mo sa kay Papa. Bakit? Yung po talaga kay Papa Jesus yan. Pasabi mo, palinis lang ng konti. Hindi ko naman tatanggalin yung bantay niya. Makinig ka sa akin, bilang alipin ni Yeso Cristo. Pipiyong ka tapos ito. Alam ko naiintindihan mo ko sa lingwahe namin. Hindi kita papakilaman sa pag-aari mo. Ay pag-aari pa rin ito ni Yeso Cristo. Kung ikaw man ay pagday rito sa Kanya, ilinisin ko ng Kanyang physical at spiritual sa pamamagitan ng aking Ama na si Yeso Cristo. Maraming salamat sa iyo, kaibigan. Sige. Mamaya na. Akin na muna yung pamo. Dislocate yan. Mamaya ayusin yan. Mag-cleansing ka lang ng konti tayo. Para lagyan lang ng power. Kasi medyo masakit yan eh. Sobrang sakit talaga. Masakit yan. Kasi lumaylay na nakagano no. Kasi hindi tayo... Kaya nasabi ko, parang, ang isip ko kanina dyan, naunahan mo lang ako bumukang bibig ko, ang isip ko, bunagsakan siya ng lubi. Hindi Oo, yung lubi. Kaya siya gumanong, umalay. Kaya habang tumatagal, sumasakit. Pero kung wala siyang anting-anting, matagal na payata yan. Matagal na yun na mayapa. Kasi, laglag eh. Magkakaroon ng laman. Titigas yan.
Tapos nakaganyan na siya. Wala tong wala tong muscle. Diyan magkakaroon ng ganito. Pagkatuluan, hindi ka makita. Bakit mo ako bakit mo gusto sa akin pumunta? Kasi nagulat niya, sabi ko, punta tayo kay Papa din. Pinakita niyo yung mukha ko sa kanya? Basta sabi ko, punta tayo kay Papa din. Nagkape ka, kumain ka. Nagkape, kumain. Tumayo. Mamaya yung anting-anting mo, pupunta na sa akin. Ay, ito na ako wala nang wala. Ay, hirap pa lang. O sige, palinis mo sa lingwahe mo. Sabi mo, ganun-ganun siya. Iyan na, tapos yung ring lang. Palinis lang para malagyan ng power yung taas yan. Yung lahat karamdaman, sabihin mo. Pababa. Aplos pababa, sabihin mo. Ako sa baba si ring. Siring. Tapos si Mamoy. Labog. Yan. O kita mo, wala siyang sapi. Oh. Hindi siya nasasaktan. Magpipilisin lang kami. Walang sapi si tatay, totoo talaga. Kahit sinadya ko ng ipitin, wala na. Hindi po siya kapre. Oh, malaking tao lang siya. Hindi siya kapre. Parang nakatira lang siya sa mundo ng mga malalakas. Oh. Basta malaki lang siyang tao. Ang buhok niya kulot-kulot. Kaya hindi naman siya masyadong maitim. Pangalan daw yun sa Cristobal. Cristobal? Oo nga pala, naalala ko nga. Narinig ko na kay Tandang Ermitanyo yan. Yung anting-anting niya, parang kay Cristobal nga, yung malaking tao. Tapos mahaba yung buhok, parang Samson. Yan ang anting-anting niya, naiintindihan ko na. Buti ka, naalala niya sa akin. Kukunin ko na si Cristobal sa'yo. Sige, pas-pas. Tayo, seryosohin mo yan, tayo, mali, kung wala yan anting-anting ang tatay mo, matagal na pumayat yung kaliwa niya pa. Tiyong. Yan, linis. Tawagin si Ginoo. Sabi mo in Jesus' name. Piyong nga mata, piyong nga. Hindi, okay lang. Sabi mo in Jesus' name. Wala naman siyang sabi. Sige nga. Tawagin Kristo, tawaga. Oo, okay. Tawaga. Tawagan si Kristo. Yan na. Sabi mo, hipuin mo ko. Para mawala yung yan. Sige, pas-pas. Yun nga yun, hindi siya kapre. Alam ko yung kapre, kahit alam ko amoy nila. Kagabi nga lang, may kaaway ako kapre. Alam ko na ng kapre kalaban ko eh. Hindi nyo pa, mamaya i-upload ko yung video yung kapre kung paano ko pinahirapan kagabi. Hindi to kapre, malaking tao lang siya. Hindi naman siya kapre na mataas. Parang mga 7-footer lang siya. Ang taas nito. Pagka sobrang matanda, pwede ba dito sa akin yun? Ano, bibigyan mo sa akin yun? Pag pwede, pag binigay niya sa'yo, pag usalo, Wala na daw siya sa akin. pag namatay na yan, pag binigay niya yung anting-anting niya sa'yo, mamamatay na tatay mo. Ayaw mo na siya mamatay, akit na siya sa langit. Para ano. Kaso matagal pa yun. Matagal pa yung mamamatay, hindi pa kinukuha sa kanya anting-anting niya. Huwag kang mabababaero. Baka naman manlalaki ka, ay mambabae ka. Ito wala itong lalaki, ay babae. Okay, walang bisyo. Bawal sa anting-anting may mga babaero. Nga lang yun. Sige, pas-pasay. Kunti na lang. Pag may anting-anting, kasi si tatay, walang babae. Yon si Cristobal, naalala ko na. Narinig ko na yung kiinang Sulome. Malakas daw na tao yun. Malaking tao yon. Pero hindi yun higante. Mga 7-footer lang yun. Pero malalaking katawan yun. Tapos, mahabang buhok yung kulot-kulot. Malakas na tao yun. Yun ang nababasa ko sa spiritual niya. Ayan, lumalakas na. Ayan na. Pas-pas. Nakita niyo, Ako hindi nagaganon yan. Hindi nagaganon. Araw magbigay. Sige. Sobrang tulog ka pa wala nag-aaral at itiyarin. Linis na, para matapos na tayo. Sige. Masaya siya. Masaya. Sige na. Ala, sige, masaya ka na. Ang title nito, Cristobal. Tapusin lang natin video natin ni tatay. Ang title ni tatay, Cristobal. Maestro Lumok Mitan, ang kanyang agimat, Cristobal yon. Mga sinaunang mga matatandang tao yon, ng mga malalakas. Narinig ko na yan kay Tandang Ermitanyo, kaso hindi ko yung pinapansin. Kaya anting-anting si tatay. Mali ang pagkalagay ng anting-anting niya. Siguro kaya nilagay ng anting-anting mo sa kamay mo, parang yung boksingero ka. Pinagbubuksing daw yan. Dati, Ayaw lang daw. Ayaw. Kaya pala nilagay ka pala ng anting-anting dyan sa kamao mo eh. Para maging pag tumama yung kaliwete yung kamay mo, talo mo pa si Pacquiao. Tumba daw pagka sinuto ang tao.
Out. Antidot. O sige, suntok. Nga paburo, antidot. Hindi, suntok mo nga yan. Kaya ganun. O sige nga. Ganon. Suntok. Sintok. Ang kalawa ako din yung inaano, ginaganon lang yun. Ginaganon niya lang. Oo. Naintindihan ko na, kaya pala nilagay sa kamao niya. Dapat hindi mo pinalagay kung hindi ka naman nagbaksyongero. Dapat nilagay mo yan dyan sa mga dibdib mo. Para malakas yung braso mo. May makasal. Kamao mo na malakas eh. Isa pa ito doon. Sige tay, hindi ka naman pwede saktan yung kaibigan mo. Kasi hindi ka naman niya sinasaktan. Cleansing lang. Sabi mo kay Kristo, Ginoo, salamat. Ha? Pasalamat ka, Panginoon. Salamat, Kristo. Salamat. O sige, Church, alam niyo na siya. Kristo. Ay, Diyos Kristo, puro. O sige, inumin mo na ito may waga. Binabalik sa akin. O sige. Bukas akin ang anting-anting mo. Hindi yan naririnig, hindi yan naririnig. Alam ko hindi niya na naririnig. Yuko, para mabautismo ni Kristo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Ang title ng video natin, Cristobal, anting-anting. Ang hirap kay Itan Talinga. Ayaw na buwan. Yun na yan siguro yung magkain na yan. Oo, yung bumagsak yung mga bato. Dapat patay na yung tatay mo eh. Totoo yan. Sa daming bato, hindi siya namatay. Kita maang ka nga lang naman isang kamaong bato sa ulo eh. Kasing taas ng kahit yung dalawang taas lang ng tao eh. Masakit sa ulo eh. Kasi laki daw yan mo eh. 2 litang laki ng bato yung tinalipa sa akin. Sige tay, doon ka na tay, bubugbugin ka na. Hindi. Baka huwag mo sasuntokin si Richard tay ha. Awawa naman. Tay, dito tayo. May anting-anting si tatay, malaking tao. Nadidetect ko yun eh. Kagabi nga, nadetect ko yung kapre. Antayin nyo yung kapre. O, yung kapre kagabi. O, yung manyakis na kapre yung binugbog ko rin. O, hindi siya, basta ang laki lang ng tao nagbabantay sa kanya. Siguro didikit yung ulo niya dyan sa, yan, ganyan. Tapos mahaba buhok niya, kulot-kulot. Ang buhok niya hanggang dito, marapit sa may dito ko. Kaso, balbasero. Ayaw ka pigili para maupay. Pabayla. Bayet lang, para hindi lang maupay. Lobay la, lobay. Lobay. Hindi mo naman Tagalog yan. Hindi marunong. Lumaki na sa Samar. Oh. Next. Sumama lang yung assistant niya. Baka mambabae si tatay. Seryoso si nanay, oh. Hindi kamukha mo lola mo. Pag ganyan ka lagi, hindi nakasimangot. Perahan din yan ng katarata. Katarata. February 9. O bagay, may edad na kasi. Pag ano. Pero hindi niya tayo naririnig, no? Hindi, wala. Kaya pala lagi lang nakatingin sa atin. Tingnan niya. Tingin-tingin. Magulan tayo. Kaya na yan, sa inyo na yun. Lobay lang, lobay. Lobay. Pag gabi na ba ako, pag tatay ako, hindi ako makatayo. Hindi ako nakakawa. Yung tuhod lang. Wala lang. Madali lang yan, ay. Saka, ano, yung hindi ako nakakatulog. Ito titignan natin. Saka yung mata ko. Sino kasama niyo rito, Nay? Wala yan yung kapit-bahay. Kapit bahay niyo? Taga saan kayo, Nay? Palestine. Elemento to? Ba't malaking paa niyo tayo? Ano sa inyo? Namamaga. Nagpatingin na kayo sa albularyo? Kayo? Yung mga dyan sa kabila, sabihin mo, na ano lang daw ako. Kasati. Totoo to, Nay. Tama yung sinabi ng albularyo mo, Nay. Nakasali ka lang na hindi nakikita. Madali lang ito, Nay, kalasing. Makakalakad ka na maayos. Pikit. Promise. Magdasal ka kay Papa Jesus, pasalamat ka na. Makakalakad ka na maayos. Pikit. Ano? Nakatama siya na hindi nakikita. Hindi siya kinukulang. Totoo yung sinabi ng albularyo niya. Agree ako doon sa sinabi ng albularyo niya. Hindi siya kulang. Kasi matigas ulo niyo, baka nagkakalis kayo ng tubig kung saan. Opo, ganun. No. Pagkatapos mag-ligpit, ihagis ko sa... Kasalanan mo pala eh. Hagis pa more. Huwag ka na magpasintabi kasi kayo pag nag-hagis kayo. Pangalan niyo, Nay? Arsenio Ferrer, Monterrico. Arsenia Ferrer. Ferrer. Monterrico. Ini. Baba tayo.
Palubay, palubay. Ah. Ano yun tayo? Palubay la, palubay. Sino? Palubay ba? Maglawa. Palubay na. Oh, palubay. Wala na, hindi na strict naman siya. Ganyan na yan. Pitikin mo na lang yung ano niya. Matigas yan. Matigas ang katawan niya. May anting-anting yan eh. So, pag mamamatay ka na, punta ka rito, bigyan mo kayo ng comments ha. Taga-buhat siya ng mga pasyente rito, ginagano niya lang. Hindi yan mapupunta sa itayang tingin maniwala ka sa akin. Kung pusa loob niya binibigay. Oh, baka mapunta yan sa mga apong Tayo tayo, tayo. oh, apong mga lalaki. Tayo. Makdaw, makdaw. Pero kung ibibigay niya yan, mapupunta sa'yo. Pero kung hindi niya ibibigay, kahit hindi niya ibigay yung sapo niya, hindi siya pupunta sa apo niya. Sabi niya, bibigay ko sa akin. O, di, swerte ka. Kaya sabi ko, wag ko kaya ko mamatay ka. Hindi pa naman siya pag namatay, pag pusanod niya binigay. Mamamatay siya, dahan-dahan lang. Alam niya yun, pag mamamatay siya. Basta yung mga, kahit ako may anting-anting ako sa puso ko eh. May kwintas ako, hindi nyo lang napapansin. Mahal na araw, pag hindi ka mapalin yan, Martes, Biyernes. So, hindi nyo ako napapansin, di ba wala akong suot na kwintas? Akala nyo wala akong suot na kwintas. Mali kayo. Meron akong suot na kwintas. Ang nakakakita lang yan, yung talagang totoong lehitim ng Panginoon Kristo. Meron ako dyan suot-suot na kwintas. Papadisas lang. Oo. Tsaka meron akong kwintas dito sa puso ko. At dito sa puso ko, sa kabilang puso ko, kabilaan yan. Yun nga lang, pag inangat yung dibdib ko, wala talaga kayo makikita. Ang nakakakita lang daw yan, mga ermitanyo. Kahit yung mga patay, mga ano, nakita nila sa akin yan, tinuturo nila sa akin na may pumipinang daw dyan sa puso ko. Sinasabi nila sa akin, meron ako dating ginamot, batang babae, tsaka batang lalaki, may third eye talaga siya, buhay yung third eye niya. Ang lahi nila manggagamot. Tinuro niya sa akin eh. Sabi niya, kumipinang, sabi niya sa nanay tatay niya, kumipinang daw yung dito ko, sa yung puso ko. Hindi nakakala niya, wala akong anting-anting. Meron akong anting-anting. Hindi niyo lang talaga napapansin. Dito tao talaga. Ano, kausapin natin sila para tigilan ka na. Makakalakad ka ngayon, Nay. Natili lang yan, Nay. Huwag kang mag-alala. Magpasalamat ka na kay Papa Gisty. Mata ko malabo. Malilinaw lahat yun, Nay. Naghagis ka kasi naghagis ng tubig. Saan ka ba naghagis ng tubig? Sa likod ng bahay niyo? Sa harap ng bahay niyo? Sa likod ng bahay niyo? Hindi ka yata likod. Ano ba yung likuran ng bahay niyo? Ilong? Hindi naman po. Parang May pilote? nagkakapi, may bantay po. Totoo naman, agi naman ako. Ikaw, bumalik ka na lang pag wala kang mens. Kung magkakapatid ka naman mens ka para maalala ko maigi. Ang clearance niya, 20 hanggang 20. Ibig sabihin, 15 days hanggang 20, pwede ka bumalik. Pwede ka tumulik, tisikat ako sa tatapos sa isang buwan, pwede. Para maalamit yan. Nakabukas yan, kaya hindi ka nakapwersa. Ibig sabihin, bukas lahat yung mga cell ng mga roots mo. Hindi pa yung nakasarado. Nangulang. May crush lang sa iyo yun. Kaya kanya kinukulam. Palipad-hari, pag nakikita ka niya, nag-boost siya sa iyo. Hindi mo siya pinapansin. Hindi mo yata binibigyan ng pagkain. Di paspas na eh. Iba yung ulam. Hindi ka pa kinukulam. Palipad-hari lang. Oh. Ang lakas ni Cristobal. Oh. Ang title ng video natin, Anting-Anting ni Cristobal. Ang bato sa kamao. Boxing, dapat boxing area ang lolo mo eh. O, dapat, kaysa ka pumunta, nahabol ka. O, mabigat yung kamao niya, kaya ako naramdaman kasi paghawak ko sa kamay ng lolo mo, may nararamdaman ako ng malaking lalaki. Hindi siya kapit. Mataas lang talaga siya. Mga 7 meter lang taga-taas niya. Kaso hindi niya ginamit yung kamao niya, ginamit niya sa bukid. Okay lang yan. Hindi ko na marunong malapit yan. Ang importante, gifted sa'yo ng Diyos yan. Yung hanigi nga, kung buhatin niya yung mga papagawa ng bahay, may asawa na lang na ano. Binubuhat niya lang. Binubuhat naman isa. Kung hanigi, hindi mo may hanigi. So, iba dati yung mga malalaking haligyan. Ano yun? Sinusulo lang daw yan. Sinusulo niya lang. Oo. Dapat yung anting-anting mo, hindi mo pinalagay sa kamao eh. Inilagay mo sa dibdib mo. Para ikot, sumali ka na ng wrestling. At O saka, kaya,
pag ano ka, bagay wala palang video dati, ikaw yung matandang bumubuhat ng isang malaking, wala pang nakakabura sa record mo. At saka pag may nawawala doon, pag hinawakan niya, hindi, kahit gaano kalaki. Hindi. Mabigat yung kamukha niya sa kaliwete. Bakit kaya sa kaliwete nilagay yung anting-anting niya, hindi sa kanan? Ay bakit? Cristobal nga pala yun. Gusto ko balik naman ng doon. Galing yan sa kalikasan ng anting-anting niya. Hindi siya galing kay Papa Jesus. Pero galing pa rin siya kay Kristo. Kasi gawa pa rin ni Kristo yung sanlibutan eh. Gawa ng kalikasan yan. Yun ang masigla ng... Ibigay mo na sa anak mo yung anting-anting mo. Pagkalipas mo ng 100 years. Malay mo, ibigay niya naman sa apo niya agad, mabilisan. Ibigay niya dyan sa apo mo, pag nagkaroon niya naman. Ilagay mo sa ulo niya para maging matalino. O kaya dito sa tenga niya, putasan mo. Paglagay yan, ginanong lang daw eh, nang papel ng paglagay. Matatanda, Oo. Ginanong yan. ginasok ka. Pag hinanak mo yan, minsan tumalak mo lang, nawawala. Nahawakan ko agad eh. Pag ayaw sa akin ng anting-anting mo, lalayo yan sa akin. Pero nakapapagay siya eh. Matigas siyang metal. Matigas na metal. Pag namatay ka na, puputulin yung daliri mo. Susungkitin ko siya yun. Joke lang yun, ha? O, marami na akong anting-anting, kahala nyo, ha? Sige na, paspasin na eh. Madali lang ito sakit mo, sabi ko sa'yo, madali lang ito na eh. Maniwala ka sa akin. Napakasimple na ng sakit mo na eh. Pinagbihan tayo ni Papa Jesus, isang araw, dasal ako ng dasal, sana may makalaban ako ng makakaiba. Kagabi, marami ako na may nakalaban ako maligno, kaso wala naman akong wala naman tayong Facebook page. Mega shoutout po, nakakatuwa kayo Apo Abi sa pasyente nyo ngayon. Masaya ako kahit nai-stress ako eh. Na-stress ako yung Facebook page ko, ninanakaw. Hindi, lahat na, ipatiniguran, sambitin si Kristo. Sabi ko sa'yo, itong araw nito, gagaling ka, maniwala ka sa akin. Galing ko kay Kristo. Sana pagka 19 na ako, hindi pa ako nagtutungkod. Maya pang nagtutungkod, tapos di ka punta siya, huhugasan mo ng anak mo. Ayaw ko. Cristobal. Anting-anting ni Cristobal yan. Swerte ni tatay. Pero kung si tatay, yung tatay mo, nagilig sa anting-anting, marami nakikilatog sana yung magkukuha ka. Kung nagilig siya doon sa panahon niya mag-anting-anting. Unahan mo magsigiro, ayaw lang naman. Hindi. Di ba, nagbinigyan siya ng anting-anting ng ninuno niya. Kung inaral niya pa maigi lahat yung kinuha niya yung listahan ng pagdarasal, talaan. Kasi may talaan. Lahat po ng agimat, kahit ako may talaan ako. Binigyan rin ako ng talaan ni Tanda Remitanyo. Kasi pag wala kang talaan, hindi ka pa kalugod-lugod maging gagamot. Kasi, andun lahat ang hanapin mo. Patulad ni Pepe ng agimat. May mga talaan sila. Ibig sabihin, nandun yung sa libro yung dasal, lahat. Kailangan kabisaduhin ng utak mo yun, kahit manakaw yun, kabisado na ng utak mo lahat. Wala na makakanakaw yun sa utak mo, dahil nakakain kayo sa mga katawan mo. Kaya hindi niya inaral eh. Kung inaral niya sana, siya na sana si Bertugo. Kasi yung mga pelikula nila, walang mga pinag-aaral, mabulit pa naman. Oh. Hindi naman binibigay natin sa mga may nakapag-aral. Sa walang nakapag-aral, katulad kami ni tatay, hindi kami nag-aral, grade 1. Kaya kami may mga anting-anting. Kasi yung ulo namin, hindi mainitin. Nakukontrol namin yung utak namin. Mabait talaga yan. Oh. Kahit ako, hindi rin ako minapakipag-away. Hindi rin ako uminom, hindi rin ako uminom. Uminom lang ako, pag gusto ko lang. Meron nga dyan na anak, yung taga-taga, hindi ko mabungs mawasan. Uminom lang ako, pagkasabi ko. Dahil
Kaya ko kontrolin. Mga binibigyan ng mga anting-anting, sabi ni Tanda Remitanyo, si Tanda Remitanyo hindi nakapag-aral kahit binubuan. Pero magaling sa magbasa ng Latin. Binibigay yung anting-anting sa mga mabubuting puso. Bawal kasi sa amin makiapid, magnasa. Bawal sa amin yung mga babae. Bawal sa amin lahat yan. Kaya wala kaming buhay sa mga babae. Wala kaming tanong sa mga babae. Bawal kami sa mga ganyan. Kahit tubaran mo yung babae ng tatay mo, hindi yan titingin masyado. Kung makita niya man, hindi ang babasa sa isip mo. Kasi yung agimat namin, sinukumpong nagagawa namin. Kaya kung nagagawa ang babae, pagka masaselan na sa likuran, nag-iiba yung mata ko, nagiging mata ng babae. Kaya meron kang ganong anting-anting. Para hindi ka natutusong sa tanan. Wala na. Tapos na, Nay. Wala na sakit si nanay. Tingnan nyo. Tingnan lang. Pikit, Nay. Hindi mo ka ng tubig, Nay. Tingnan nyo, wala na sakit si nanay. Sabi mo na, in Jesus' name. Amen. Pukpuk mo yung pamanay. Pasakit pa. Oh, wala na. Wala na sakit ni nanay. Lakad, Nay. Sige, hawakan mo, Nay. Sige, tumayo ka, Nay. Dumiretso ka maglakad. Walang alinlangan, Nay. Wala na sakit si nanay. Lumabas na yung malagkit na pawis. Naramdaman ko agad eh. Nakuha ko na yung anting-anting ni tatay. Naramdaman ko siya, no? Di pa. Ano paramdam, Nay? Wala nang sakit. Oh. Wala sakit, Nay. Sigurado, balikat. Yung sinasabi mo kanina masakit. Ano? Wala na? Oh. Chard, alamin na si nanay. Sabi sa'yo, wala na siyang sakit eh. Oh. Ganun lang kabilis. Oh, buksan nyo. Daradasalan ko na. Oh. Oh, paalam ka na sa video mo, tatay. Para patayin ko na. Paalam na. Paalam na. Cristobal. Anting-anting. Oh. Ay, yung nanay mo. Paalam na, nay. Seryoso sinaaba. Tumawa pala. Ayaw ko pa naman lapitan yung... Walang matulang yan. Oh. Lolo tatay. Oh. Lumaki ako sa sabsaban eh. Inagis ako ni Cristo papunta rito sa lupa. Oh, kala ko hindi humingiti si nanay. Ayaw ko lapitan. Baka sampalin ako eh. Picture tayo, Nay. Smile. Okay. Mabait pala si nanay. Mukhang nakakatakot lang yung mukha. Parang sinang sulumi. Hindi ba nang tumatawa? Dasalan lang muna natin tubig nila. Kawayan mo muna tayo. Papatayin na natin yung vlog natin sa kanila yan. Ibalik mo na lang yung anak mo pag wala na siyang mens. Pwede yung 5, pwede yung sinas katapusan. Basta time changer, hindi siya magkakaroon ng mens. Basta Martes Biyernes na. Pwede siya sa February 20. Martes yun. Yan. Pwede siya sa... Ay, hindi. Wala kami February 24. Nasa Baguio kami. May service ako. 20. Martes. Siguro naman, wala ka naman mens yun. Andiyahin mo. Kasi meron yan buksan. Kaya pinahinto ko na Richard. Hindi ko buwak na dugo mo. Tsaka mag-dis ka, mag-circulate. Alam na ganyan, nurse ka naman eh. Hindi pa yung isasarado. Hindi pa masyado nakaklose lahat yung mga roots mo. Kasi hindi nga masasarado yan kasi may bens ka. Pagbalik mo, ano na lahat yan. Ganyan din ang suot mo, luwagan mo lang yung suot mo para madaling para. Papanapit pa yan, patiliguran mo. Kasi liguran mo, dadapa ka pa eh. Kaya hindi kita pinagpatubig ka ni Chad kasi hindi ka madadapa. Nakikita naman ang tasa niya dati, di ba mayroon akong ginawa sa likod doon hindi siya makalakad. Kung maglakad siya, gano'n. Ayusin pa yan, nandito sa dibdib mo, pero hindi sa harapan mo, sa likuran. Ayusin pa yan. Tinuwagin natin mo tayo, ha? Pag ano mo yung kamay niya pala?
Iyangat mo nga pala yung pabala. Ganun mo tayo. Oo, ganun. Kung masakit pa. Hindi, ganun tayo diretso. Hindi ganyan, diretso lang. Masakit? Hindi rin yung masahal. Wala na sa Wait lang. Yan ang video tayo. Isang buwan. Alis na si Cristobal. O, paalam na po. Papatayin na natin yung video natin. Ano na to eh, 1 hours and 45 minutes. Magdadalawang oras na po tayo naka-vlog. Nanay! Wala nang sakit si nanay? Wala na raw? Sakit niya sa paa? O, sige. Wala nang sakit, nay? O, paalam ka na, nay. Nay, paalam. O, paalam na tay. O, nakatayo na si Cristobal. Si nanay pala, yan bagay sa'yo na nakangiti. O, smile lang. O, bye-bye. O, thank you. O. Seryoso ko, may anting-anting si tatay. O. Diba sabi ko sa inyo, abnormal si Apo Andy. Nadidetect ko kung meron talaga nakasanib sa inyo, kung wala. Sa kanya, nadidetect ko talaga may malaking tao, pero hindi siya kapre. Maraming salamat po. Magkita-kita na lang tayo mamaya. Panoorin niyo po yung yung babaeng hindi makalakad masyado kagabi. Maraming salamat po. Bye-bye, Maria Lu. Sige po, bye-bye. Kain muna po kayo dyan. Maraming salamat. Thank you. Magagawa po ako ng Facebook page ko, ha. Temporary po yun. Amen.